Nakalatag na ang livelihood programs ng pamahalaan para sa mga jeepney driver na ayaw na talagang sumali sa mga kooperatiba o korporasyon. Ang tanong, approve kaya sila sa mga programang ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orso. Magtatatlong linggo na ng tuldukan noong April 30 ang franchise consolidation para sa mga jeepney drivers. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, 82% ng prangkisa ng mga jeepney operators sa buong bansa ang consolidated na. Pero may mga ilan na kahit umanib sa PUV modernization program, nananawagan pa rin na ibasura ito. Tulad ni Joey na pumapasada sa biyahing Novaliches, Quezon City, Bagumbong, Caloocan, na napilitan lang sa takot na mawalan ng hanap buhay. Eh, wala na kami magagawang ano yan eh. Sa totoo lang, ayaw naman talaga ng karamihan. Ay, ito ko eh. Kailangan nga eh, na, ng gobyerno na para daw sa kaayos ba ng transport. Pero ayon kay Transport Secretary Jaime Bautista, hindi raw dapat mangamba. Sa mga tsuper kasing hindi nagpa-consolidate, pwedeng mag-avail ng training programs para sa iba pang livelihood opportunities. Yan ang entrepreneur at tsuper scholar program. At ayon pa sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, bukas din ang programa sa mga consolidated drivers at operators na interesadong matutunan ang iba pang skills bukod sa pagmamaneho. Ito ay isang programa na wherein we are giving upskilling, reskilling and retooling sa ating mga jeeper. Hindi lang mga jeeper, pati na rin ang kanila mga pamilya. So, libre ito lahat at meron po silang natatanggap na daily allowances na malaking tulong talaga sa ating mga tsuper. Para kay Joey, malaking tulong ito sa mga tsuper na nanganganib mawalan ng trabaho. Yun nga lang kung siya raw ang papipiliin, pagmamaneho pa rin ng jeep ang gusto niyang hanap buhay. Maganda rin niya sa isang banda, siyempre, mga ibang lalong mga ganito mga karanimang driver lang. Pabor din sa amin yun. Sa ilalim ng training program, may upskilling kung saan ang chopper pwedeng i-avail ang driving heavy equipment courses. O di kaya ay mga non-driving courses para sa alternatibong trabaho gaya ng welding, cookery, carpentry, agriculture, lalo na ang mga nasa probinsya, o di kaya ay automotive technician. Tuloy-tuloy na ang programang modernisasyon ng gobyerno. Pero makakausa din kaya ang mga apektadong nagarahing tsuper? Utuluyan na silang hahanap ng ibang kabuhayan para sa pamilya at kumakalam na sigmura? Mobile journalist Francis Orsopo, Hatid, ang Mukha ng Balita.